Guys, patulong lang po sa inyo pambili ng pagkain sa daan. Ayan, ibig sabihin po, saan po kayo galing? Una vez más trato de entender por qué nos tuvo que suceder. Nunca creí que eso fuera. Magandang umaga mga kalingap. Nandito pa rin kami ngayon sa Gumaca, Quezon, kung saan ay may nadaanan kami isang pamilya siguro to na nakatira sa Kariton. Ayan, pupuntahan po natin, may babasahin po dito. Patulong lang po sa inyo pambili ng pagkain sa daan. Ito po yung pagkain, patulong lang po sa inyo pambili ng pagkain sa daan. Ayan, ibig sabihin po, saan po kayo galing? Kalawag. Apa Manila kayo? Kalamba po. Ha? Kalamba. Apa Kalamba kayo? Hindi po, kami ng Bicol. Nauwi po kami Naga. Apa taga Bicol kayo? Opo. Nako. Naga, Kalaman. Galing kayong Kalawag? Kalamba City. Kalamba City. Kalamba City. Opo. Kami naman po doon po kayo naghahanap buhay dati? Opo, sa ngayon ay wala na talaga kami. Ayan, ilang araw na kayo dito? Ay, Ngayon pa lang, ibig sabihin, pag gabi nagtutula kayo gabi? hindi naman po. Araw na Lang. Pag mainit po, nahinto po kami. Naman Ito yung may mga aso kayong dala Opo. Ako yung apat ang karito na kuwan. May mga aso. Ito, pagkain nyo? Pagkain ng aso. Pagkain po yung aso. Ano po kayo, isang pamilya? Opo. Mga Bicol pala kayo, no? Opo. Ang Uragon. Oo. Mga taga Bicol din kami, si Jason Bicol din yan. Naga. Tinambak kami. Pero tumira kami sa Naga. Karaman. Kanaaman. Haring. Ano po yung may mga kamag-anak kayo sa Naga? Hindi, kuha ko yung pamilya ng asawa ko po. Pero ako, taga-ginubatan ako. Ano to? Ba't may mga sulat kayo dati pa? Ginawa ko na lang po kasi talagang kailangan talaga namin. Ito talaga, ito. Ito talaga, Kailangan namin. Itong kailangan ipabulganize na yung gulong nyo, flat na baga. Joke lang. Ano pangalan mo na? Ito Maila po. Ano pangalan na? Maila. Milo? Maila. Maila. Hello, Maila. Asawa ni Milo. Kumusta? Ayan. Pero tsagaan nyo no? Tawag ito. Anong araw kayo umalis sa Kalamba? Matagal-tagal na rin, sir. Inabot na rin kami ng 2 linggo. 2 linggo. Paglalakbay. Paglalakbay buhat ng... Ano ito? First time yung ginagawa o matagal na? Hindi, first time lang ho namin. First time. Kasi first time lang ho talaga namin ngayon. Kaya kami, ganun? Kuwan talaga. Konting tiyaga lang para makarating sa aming uwian. Malulusog yung mga aso nyo, no? Opo. Sila ba yung humahatak sa kariton nyo? Opo. Ito? Sila po. Natulong sila sa hila. Oo. Lalo na po yun yung isa. Ito, hinahatak din niya yung kariton. Opo. Naku. Pandisya. Opo. Pwede ba daw isampol kung nahatak niya? Sige po. Okay lang? Sige na. Sige, sak. Mga kalingap, Hila na. Hila. hinihila talaga. Sige, okay na kuya. Oo. Tumutulong talaga, no? Natulong talaga siya. Buwan talaga. Ayun o. Ayun o. Hinihila talaga. Ay. Ayan o. Hila. Oo. Hila. Ang galing. Ang lupit. Pero hindi man siya nangagat. Hindi man nangagat. Pero tawagin mo lang pangalan niya. Ano pangalan? Brownie. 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 Pero hawakan. Pwede hawakan yan. Pwede hawakan. Chu. Brownie ha?
Huwag kang mga anak. Tataka, mamaya ka kumain. Brownie! Ay, baka makagat kasi may pagkain. Hawakan mo lang. Chuchu, brownie! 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 Hawakan mo lang. Ay, baka Nakukuha kasi siya. nailang. Ayan, gumakain na po si Brownie. Ayan mga kalingap na kita nyo po yung ano. Yung talaga hinihila niya ano. Opo. Galing. Sa ahon. Sa ahon. Paano tinuruan niya maliit pa lang? Tinuruan niyo na siya. Maliit pa lang sila kwan talaga. Galing. Pala talaga nga nila naglalakad sa rin. Oo. Pero kasi nangangalakal talaga sa Oo. kwan. Kaya sa ngayon wala talagang kaming buhay doon. Kaya ako na nagpasya sa kanila. Pauwi na lang tayo ng Bicol. Mm. Yun ang upang ko. Kumusta? Si Milo. Ay, Mayla. Mayla. anak mo. Vergara. Anak mo. Apo ko po. Ay, apo. Bali, magkakamag-anak kayo dito. Ayun o. Ito mga kalinga. Bali, kuya. Ano po? Pag pupunta ko kayo sa Naga, sana kayo sa Kanaman. Ano? Babalikan ko kayo doon kung sakaling may tumulong sa inyo. Totoo yan ano? Saan kayo sa Kanaman? Dala po sa Aring. Ha? Aring po. Aring. Apo. Aring. Ibig sabihin, anong araw kayo makakarating doon? Kasi layo pa. Ay, baka po mga... Kami nga, 4 na oras ang biyahe na lampas pa. kami po nagkakarton. Ay, baka po mga katapusan na po. Katapusan na. Oo, kami naman nung hindi na persa. Dito na kayo natutulog paggabi. Opo. Wala mang gumanggambala sa inyo, wala? Wala naman. Buti naman. Naawa din talaga na. Patulong pagkain sa daan. Ito, kagagawa lang nito. Opo. Yan po yung mula po nung paglayas namin sa Calamba, Laguna. Bakit kayo pinalayo sa Kalamba? Ay, nadimulis po. Demoli sa squatter kayo? Opo. Ay, Saan doon? Sa Pioneer side kami. doon po sa kami, sa may, sa may... Dito po sa may... Circle lang. Kami. Opo. Alam mo yun, Pioneer side. Linas compound. Apo. Oo. Hindi po. Kalamba Kami talaga. naghahanap buhay, namumulot kami ng mga karton, minsan may nagbibigay sa Ano, mga... pag may nadaanan junk shop, binibenta nyo doon. Binibenta po. Ay, minsan, Sino po ba yung pinaka namumuno sa inyo dito? Si Kuya. Mamaya. Ito mga kalingap, mga kayakap. Ayan, patulong po sa inyo pambili pagkain. Ang mas kumusta, te? Ay, lalaki siya. Lalaki. Babae. Kumusta? Parang may sakit siya, ate? may sakit po talaga yan. Basta ganito. Anong katapusan? Nandun na kayo sa Baka po sakali, nasa Naga? kung kaya na po na, Ibig sabihin, kahit first week ng katapusan, tandaan mo sa Kanaman, Kanaman, sa Aring po. Anong barangay? Aring. Barangay Aring. Apo. Kilala na kayo doon? Apo. Anong apelyido nyo doon? Yan po yan, nabalis. Nabalis. Apo. Kanaman. Sige. Tatawag nga po kami kasi yung asawa po niyan, asawa po ng biyanan ko, yung biyanan kong babae, pauwi na ng Bicol. Pauwi na. Oo, kasi nagbukas kami na Alcancia. Alkansya? Opo. Ngayon po, napasakay na namin pauwi Bicol. Pauwi na po. Ibig sabihin talagang wala kayo. Ang dami nyo kasi magkano ang pamasahe ngayon? Ay, ito pamasahe pa Bicol. Baka Sabagay kung may pamasahe mo, hindi nyo madadala yung mga gamit nyo. hindi po. Ito pang hanap po niya to sa Kalakal. Opo. Dinala nyo na talaga. Sadya po yan. Na, Dinimulis pala. kasi kung iwanan namin to, wala na kami panghanap buhay. Kaya meron sana tutulong sa amin doon. Binibigyan na kami ng pamasahe makauwi. Ang problema ang karton po namin. Grabe no? Oo, ito, pwede na unahan panghanap buhay sa Naga. Ito na po yung tutulong sa amin sa Naga. Ito? Ito na po yung karton. Diyan na rin kayo natutulog. May kanya-kanya kayong kwarto. Ito, kwarto 1, kwarto 2, kwarto 3, kwarto 4 sa aso. Opo. Ano? Ayan po, sa amin mag-ama. Oo. Matindi. Hirap din ano? Hirap po, sacrifice. Sacrifice talaga. Ayan po, pag napapagod na kami, bali, inabot kami na Ito, may asawa to si ate. meron po rin po. Ay, nandun yung asawa niya. Sila may sakit. Taga Kalamba siya o Bicol din? Hindi po, taga rito, atimunan yan. Taga Timunan dito? Oo, kaso nakilala po namin ito.
sa Calamba, Laguna. Ngayon po, Wala siyang kamag-anak dito. Meron po, nasa Timunan po. May nanay siya. Di wala kayong pagkain ngayon. Meron po. Meron man. Kumbaga may nagbigay din. Meron. And bali, Kanaman, punta kami dun. Kanaman. Sa Kanaman. Lapit lang na yun. Malapit. Lapit. Malapit na yun sa Naga. Lagpas po na niya. Lapat na. Hindi. Papasok po ng bayan ng Naga. Kanaman. Papuntang Tinambak. Ay, oo, alam ko yun. Opo. Taga-Tinambak ako. Apo. Eh ako po dati ako nagtrabaho sa Tinambak sa Buena Vista. Sabi na Vista. Opo. Dati ako nag-uuling dyan. Ako. Then ano yung ginagawa niya? Ano yung panghuli ng isda? Panghuli ng isda yan? Opo. Sa akin ang huli. Eh dyan po sana, mamimingwit muna kami habang namamahinga. Mamaya. Ako ang pangulam. Meron kaya dyan? Meron yan isda? Sa bagay sa libro man meron na. Opo. Diyan pa kaya? Ayan. Ano kaya? Ikaw pala yung pinaka namumuno dito sa inyo? Ikaw yung pinakalulo? Opo. Lulo. Ito yung sige, pagpasensya niyo itong pagpangkain Maraming salamat, sir. Sa mga pang-dagdag lang namin sa... Maraming salamat po. Maraming Babay niyo. bye-bye. Bye-bye. Yeah. po namin kayo pag-atin nyo doon. Pupunta namin kayo doon. Opo, salamat. Paring, Parang galit. Baka manapak to. parang ganyan. Supongo que hay que decir adiós. Lo dijiste hace tiempo y yo